What's up mga bay? It's another day and naami karon sa Pindasan karong adlaw sa beach nga getaway lang namon pero dili na siya, unplanned ni siya. Wala ta mi plano na mag-getaway karon. So mga friends na mo out there na supposedly nakauban na mo karon. I'm sorry sa inyo ha, pero dili ni planado na magadto mi dire kay nahadlok pod mi sa restriction daw dito sa somewhere in Tagum. Di daw makasusot dito pag naay inani ka cute nga bata. So ang naitabo is nagtuyok mi somewhere in Santo Tomas kasi na may giyad to dito somewhere in Sawata na makita ninyo sa mga documentary film. So karon extension na lang ni lingaw-lingaw na lang taning lugaran ni. Nami karon diri sa place na simple lang kay siya nga place, dili gid siya ano kay ano? Hindi complicated hindi complicated na place na ay mga tao somewhere dire. And dito na koy nangaligo dito. So kaning lugaran ni dili siya ilado nga resort. Diri among gipili nga beach kay unsa tanay? Dili samok. Oh, dili samok dire, wala kayo tao, gamay ra kayo ang tao. So daghan mig naagihan nga beach dito na hadlok mi kay daghang tao. So diri mi na beach na adto. So later on mangita taglingaw. So unta ma-enjoy na nato ang atong stay diri sa wa ko kabalo nga lugar. Yeah. Unsay pangalan ni nga resort ya? Ha? Bernyoso? Beryoso. So, yung lugar na son. Ayos yung son. Basta ayusan tanaw wala ko ng biyo ko. Basta relax sa. Nya, unsa may musulti kay payat nga gusto mo tumuban? Ibog lang sa. Wala sa impil. Wala sa kaimpin. Mawalan sa nega akong giuban ron kay mora man imong pakinabang. Payat di ay. Ay, di na sa tulabuton ko. Kini lang sa. Ay mga bay, magsugba-sugba lang ta ka gamay. Ya, later on magngita ta og kalingawan. Kita mo anang islahan na. Yan. Dili na to Mo na to ang atuan niya. Later on mag-island hopping ta. Tanaw na to saan naabot ang 800 pesos na island hopping. Good for 9 persons day. Ako na to silingaw dito. Mounted. Kapag dili planado ang atong lakaw, marka bahala, kumbaga, na mga advantage ug disadvantage. So kapag naa na ka sa place, tanang possible nga lingaw, i-grab na nimo. Since dili siya planado, dili pud sigurado kung lingaw ba o dili. So gisuwayan na mo ning island hopping. Of course, kay barato ra. It's a one-stop ride. Gikan sa inyong resort, stop sa Vanishing Island o pabalik sa resort. Everything seems to be fun, pero kay tao ra man ta, naturalmente nga wa tay katagbawan. So I suggest sa mga island hopping boys, naunta himo nilang 3-stop ang ride, whereas pwede ta makaambak-ambak sa laut o kaya makakuha og underwater shot, which things that we missed. So bisag dili planado ang among lakaw, nalingaw gihapon mi sa among island hopping. Mao lagi nang giingon sa uban na usahay, mas maayo nga mulakaw nga dili planado. Right na namin sa Vanishing Island after a few hours na few minutes lang din na travel sa island hopping. So it's part of island hopping na mo diri. So this is Vanishing Island.
Wala naman siya pag mataob mo. Sa lagang 800 pesos, sulit na kayo ang pag-avail ninyo sa island hopping dire sa dito sa somewhere in Pindasan. So, my first time na naka-adto dire, and dili mo po siguro ni pangit ng lugaran ni. Sa'yo mo masultihan ng lugaran ay? Nice, very, very nice. Yes. Sa'yo mo masultihan ng lugaran son? Pagka-power. Pagka-power kayo. Yung mga tao. Kaya diri lang tadapit kay Kaya na kayo makasala man tayo dito. ayos diri lang tayo makasala na yung makasala sa ko musuko kung palaging di. Dito ba Nising Island, nasa ano lang siya, lagpas 2 feet lang siguro ang taas sa karong urasa. So, relax sa dre yun, enjoy lang sa dre. Okay guys, kung gusto niyo mo adto dre sa kuan, pwede ninyong kuhaton is ito niya, parahon lang yun yung mga kuan, mga island hopping boys. Then magpa-book mo sila anytime na anong na-feel mo na nakapunta ka na ng Banising Island? Balising Island. Makati? Bakit Makati? Sige, mentor. Dapat na ikuan. Conductor. Ana. Tingin pag-itik. Ah. Bakita gila ninyo ako taon yayak kamu tatanawan yayak kamu. Isa namin. Tay, ano tay? Closer sa head ko na niya. Alright, after 20 minutes na mga picture dito sa Vanishing Islands, or we're heading home na, balik namin dito sa mga resort. Let's go! Alright, it was a nice island hopping. Nilingaw may sa halagang 800 pesos. Na-enjoy niya na mo ang place dito. Feedback lang gamay. Nagag-plankton dito. Medyo wala kayo na mo na-enjoy ang dagat. Pero na-enjoy na mong place and picture. Ito tanan. Dili na mo mano ng atong adlaw karon. Hit the like button kung nagustuhan ninyo. Subscribe kung mo ka-subscribe. Kaya magbilin mig istorya sa inyo ha. Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa ato abo sa Enigma ta. Edit ako sab, uy.